Pinoy Bus Driver TV. Oh, may kabuset, magandang gabi. Alas 7 ng gabi, June 25. Dito na tayo sa Santa Rita, Bugsiteng. Dito yung ating kursinyo sa kantin. At ito yung washer. Dito yung washer. Bugsiteng. Dito si Tutor. Ito ang magbuset. Nagdala tayo ng tahong para hindi lang tayo papalibre dito. Minsan pa tayo naman. Minsan tayo naman libre sa kanila. Di ba? Madami mayroon dito sa kantin. Oh. Yan, dala kami ng tahong. Halagang 100 lang yan. Napakarami na. Sa Migaw, nag-wasing na. Oh, may dala pa kami nito, oh. Hindi lang tahong. Ni Carla. Pati ito may ano pa. Iinitin lang yan. Pwede pang pulutan, pwede pang ulam natin lahat yan. Hindi lang kami. Sa atin lahat yan, ha? Huwag yung sabihin na sa amin lang yan, mga driver. Pati kayo kasama din dyan. Kasi hindi lang pwede palibre lang tayo lahat. Oh, dami yan, oh. Bukas pa tayo bubiyay may kubuset. Alas umaga ng 26 June 26. Favorite mo yan? Yes. Sus. Kahit hindi pa sinabi, nilala ko na, no? Pritong pala yan, eh. Bugsiteng. Sigurado mabubuntis ka na yan. Bugsiteng. Bika. Kakain lang siya ng ganyan, bubuntis na siya. Magkaroon na siya ng bibi. Patay tayo dyan. Dito tayo sa kantin, oh. Yan yung kantin. Dito si isang amiga, oh. Guwapa, oh. Dito naman tayo, dito. Yan ang kantin dito. Yan ang kantin dito. Yan yung mga pasahero. Ayan yung mga bus sa labas. Yan si Migo, Bugsiteng, oh. Ha. Oh, yan. Ayan, oh. Yan mga bus dito. Yung isama yung ano dyan, Bugsiteng, oh. Kaya natin mga pasahero mag-buset. Maraming salamat, ha, sa inyong lahat. Maraming salamat mga amigo, amiga. Hanggang dito lang tayo. Dagan salamat, ha. Salamat, thank you guys. Dagan salamat sa atong biyahe. Ay, ko ni pugsit o sigarilyo. Itong nagbibisyo, hindi marunong bumili, marunong lang humingi, oh. Salamat kayo. Sa atong amigo. Alam nila na marami akong stock. Oo, vlogger yan, eh. Bugsiteng. Oh, sige. Salamat na. Uminom ka ng tuba para tumaba ka. Taba ang buko. Ito, sabay Leo, saan ka punta dong? O Manila ka na? Hindi. Ako mo ka? Isa ka sakay? Hindi lang yung dyan. Mahuliman mo. Kanam, dako sakay ninyo. Ito na yung bus, sakay nyo, papuntang Ormoc, patawid sa ano, patawid sa Tulwani ko yan, Bugsiteng. Kaya na. Sakay na kaya, pa-Ormoc yan. Ang van, Bugsiteng. Ito yung mga bus natin dito. Yan, nakita ng mga pasahero yan, galing sa tawid. Kabilang Davao, Leyte. Amiga, daghang salamat sa inyo tanan. Oh. Thank you, Ano? Marami ka pagkarga? Bugsiteng. Baba natin pasahero Bugsit. Lipat na sa van, patawid.
konti pa lang. Ayan na. Nililinis na nila. Nililinis na nila posting. Ano to? Oo. Saan ito ba? Sa TikTok, may account ko sa TikTok. TikTok. Pinoy Bus Driver TV. Naparo kita sa lahat. No. Lahat. Sa page, Pinoy Bus Driver TV. Sa YouTube, Pinoy Bus Driver TV. Yan, parang kapamilya na namin dito may kabugsit. Kaya lagi kami dito kumakain. Kada biyahe. So, mga gwapa yan. Kung sinong kurso natin yan. Sabihin nyo lang. Joke lang ha, baka magalit asawa nyo. May, ano pa yan, kutilyo. Yari tayo dyan. Bugsit na tayo. O, ito naman ang ano. Ang kasag. Taba pala to. Iniinit lang yan. Hindi na piniprito yan. Doon namin yan nabili sa Bugsit sa Yabong. O, 100 yan. Tapos to, yun, ano. 150, binigay ng 150. Dalawang plato. Basta ko, 100 lang isang kilo. Mahal. Pero malinis na yun. Ito kasi lilinisin pa. Kaya hindi pwede natin pakainin ng linis dyan, no? Hindi nagluto. Huwag sila tayong. Ditso mo lang yan sa kawali. Wala nang sabaw-sabaw. Oo. Wala na bitsin. Tara, magsalaw. Kakalsa. Lakas ng mga bihog. Mahirap dito, yung dilipat at Ini niya, alito na ito ni Ford kay nadik sa Pilipino kasi tahong-tahong. Ako, lahat tahong ni Carla. Huwag sila tayong. Tahong ni Carla. Huwag sila tayong. Sila tayong. Baka na umaga kami kumsit. Kaya si Dadong, Del Pilar. Dito tayo sa Santa Rita, Samar. Sila tayong. Sa pick up point natin ngayon sa Santa Rita. Alas 7 ng umaga. Ano na, John 26 na. Huwag sila tayong. Tayo. Maraming bus dito. Ayan. Kaya palas ngayon yan, 18:55. Oh, si Pilipino. Nagsikap sa battery si Pilipino. may tarik na tayo ngayon. Ang iyong driver. Kaya na daw, Pilipino. Ito, ordinary bus. 1746. Kaya tayo. Ano din sa tapat yung mga Silver Star, mga amigo natin dyan. Silver Star, shout out. Ayan. 1739, si Caspi. Ayan, si Bigo. Yung mga sa atin natin dito. Ayan, Silver Star. Ito tayo sa Santa. Ayan, Silver Star. Ito tayo. Yo! Bugso na tayo. O, ito, may bisita tayo. Si... Kuan. O, kaya tayo dito, Bugsit. Makalmasal tayo dito, Bugsit. Ayan, yung mga pasayro dyan, o, naging tayo. Sarap sa ating mga pasayro. Kumain kayo kasi marami pa sa na. O, ito na, nagkalmasal na, mga bihog. Ang lahat ng mga bihog, nakagawa na sa ulam. Oy. Ulo lang sa akin, ulo. Ulo lang sa akin. Sino tayo? Sabaw na mainit. Shoutout nga pala sa dalawang vlogger na pumunta dito kanina. Di ko tuloy nakita yung dalawang vlogger na sikat Hoy, nanap ka. sa Samar. Saka si Chief Police sa Gandara daw. Sama dito pati asawa niya. Kung sinateng. Makanang morning.
Bakas na bakas, pugsit. Kayo. Ay, pasikat, Pasikat eh. Sige. Oh, kakain ng walang ambag. Yung walang ambag, Ito. Walang ambag. Si Pugsit, walang ambag to. Pugsit na tayong. Bakas na, Pugsit. Ay, kain na kayo? Yung level? Ito na eh. Walang ambag, kao na, Pugsit. Oh, sabaw. Kaya masumbag. Excuse me lang. Nakagubot ang mga supot. Nakagubot ang mga supot. Oh, busy-busy ang ating kusinira dito. Pugsit na tayong. Ano na yan? Yan oh, nagluluto na sila oh. Para sa mga pasahero yan. Tsaka sa driver kasama na. Sana all. Kaya mo kakain. Oo, si Amigaw. Busy rin si Amigaw. Kaya. Ha! Oh, ito pa oh. May tahong pa. Ito ang mga lulutuin ngayon dito para sa paninda. Para sa pasahero. Ano? Oh, sa driver. Yan mo naman ako sa ano. Oh, yan nga. Yan ang tagaluto dito. Sige ka. Yan si Mika Malo, taga Gandara. Shoutout ka pala sa asawa niya, si tsaka yung chief police sa Gandara, tsaka yung dalawang vlogger na kasama kayo na. Sayang, di ako nakapunta. Ay, wala ako. Nandun ako sa naghanap ako ng tindahan na may maludan, wala akong load. Yan, po dito. Lulutuin din yan. Ano bang luluto mo dito? Yan ang tagaluto ng dalawa. Ayan, may dito yung set. Si Madam Serna. Ah, hala. Dadaan yung isa. Oh, yan mga parinda dito. Oh. Ayan, bagong luto yan. Pugsiteng. Mga bagong luto yan. Hello! Ayan si Madam. Pugsiteng, may dito. At naman yung mga driver nandito, mga supot. Almusal. Siteng oh.